Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ituturo ko po sa inyo ang paggawa ng kamote delight at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, kamote na dilaw, butter, cheese, Nestle cream, condensed milk. Ito po yung ating steamer. Ilalagay na po natin dyan yung ating kamote. I-steam ko lang po ito ng mga 40 minutes or 45 minutes. Ngayon po ay ilalagay na natin sa ating steamer. Ngayon po ay tatanggalan na natin ng takip to. Ngayon ay tatakpan po natin to at babalikan po natin ng mga 40 to 45 minutes. Papatayin na po natin, tapos hahanguin na natin tong ating kamote para mabalatan ko na po at magawa ko ng kamote delight. Ito na po ang ating kamote pagkatapos ko pong hanguin. Ngayon po ay huhugasan ko siya ng malamig na tubig para mabalatan ko na po at mailuto na natin. Ngayon po ay babalatan ko po ito. Pagkatapos po nito ay dudurugin ko po. Maglalagay po pala ako ng 3 tablespoon ng cornstarch sa aking kamote delight. Tapos ngayon ay lalagyan po natin siya ng tubig. Tapos hahaluin lang natin para matunaw at hindi siya magbuo-buo. Ngayon ay isi-set aside po muna natin yung ating cornstarch. Tapos ito namang kamote ang ating dudurugin. Iba po kasi itong klase ng kamote kaya matagal ko po siyang in-steam. Madali lang po siyang durugin. Ngayon po ay papahiran ko po muna itong ating container para hindi po dumikit dito ang ating kamote delight kapag naluto na. Yan. Okay na po yan. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin ang ating kamote delight. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng butter. Tunawin po natin. Hahaluin lang natin habang tinutunaw po natin ang ating butter. Mga 1/4 cup ng butter ang nilagay ko. Pahihinaan lang po natin ng konti ang ating apoy, tapos isusunod na natin ang all-purpose cream. Tapos hahaluin natin. At isusunod na po natin itong ating condensed milk. Kalahating lata lang po ng condensed milk ang ilalagay ko kasi ayoko po yung sobrang matamis. Pero kung gusto nyo po na mas matamis yung gagawin nyo, ay ubusin nyo po ang isang lata ng condensed milk or magdagdag pa po kayo ng asukal. Ngayon ay hihintayin po natin na medyo kumulo siya ng konti
bago natin ilagay ang ating kamote. Ngayon po na kumukulo na yung ating Nestle cream at saka yung ating condensed milk, ay pwede na nating ilagay dito ang ating kamote. Tapos pahihinaan lang natin ng konti ang ating apoy, tapos hahaluin lang po natin para manuot po yung ating gatas at saka yung Nestle cream sa ating kamote. Ngayon po ay pwede ko na pong isunod itong aking 3 tablespoon ng cornstarch. Tapos ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo ng ating mixture. Tapos hihintayin po natin na medyo tumuyo yung sauce or yung ating Nestle cream at saka yung ating condensed milk. So habang hinihintay po natin ay ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo ng ating mixture. Ayan po, napakabango na po ng ating Kamote Delight. Pero patutuyuin pa po natin siya ng konti. Ngayon po ay pwede na po itong ating Kamote Delight. Ito turn off na po natin ang ating apoy para mailagay na po natin to sa ating container. Ngayon po ay ilalagay na po natin tong ating Kamote Delight dito sa ating container. Aayusin po natin yan. Papahiran po natin siya ng margarine para shiny. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng cheese sa itaas. Ngayon po ay palalamigin po muna natin itong ating Kamote Delight. Maglalagay na po tayo ng condensed milk dito.
Ito na po ang ating finished product ng Kamote Delight. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Sana ay i-click nyo na rin po ang notification bell namin para updated po kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!